Nay, magandang hapon, Nay. Magandang hapon. Nay, graduate ka na daw, Nay. Bali, pang ilang puntang nga siya dito, yung kapatid mo, ate? Pangatlo. Siya po ay may sakit sa espiritual. Hindi makita ng medisina. Ngayon, may sakit siya sa espiritual na may gumagambala sa kanyang tao. Ngayon po ay graduate na daw po siya. Nay, okay na yung pakiramdam mo, Nay, sa sugat mo? Di ba, di mo po siya mailakad ng maayos pa, ika-ika ka? Di ba, ati pa ika-ika siya, no? Magaling siya nakahiga, yan kayo niya. Pero ngayon talagang okay na po yung pakiramdam mo. Pero malaki na pagbabago simula. Kasi natuyo na siya eh. Basta yun lang, ate. Huwag ka lang manlalaki, hindi na babalik yan. Yun ang mga labanan sa sakit espiritual, ate. Saan pa po kasi kayo uwi, ate? Butuan, Mindanao. Butuan City, Mindanao. O sige po, salamat po. Ingat po kayo sa inyong pag-uwi. Bye-bye, Nay. Magaling ka na talaga, Nay. Masaya na si Nanay. Sige, Nay. Salamat, Nanay, ulit. Salamat sa inyong pagtitiwala, Nay. Ate. Ayan. Ate, may follow-up check-up ka pa. Sige po. Salamat po. Bye-bye. Salamat sa Diyos. Okay po. Thank you po, Lord.